Welcome at Papa Bits TV. Enjoy watching. Please subscribe. Masabit noy. Kaya? Ano yung nakalawit? Nasabit? Diamond. Naman. Sige. Baka ako nagtatangay. Ay, magsunod natin. Kala ku melihat tatapan bola matamu, seakan kau bawa ku terbang bersamamu, melayang-layang di atas langit biru. Bawa jauh hatiku ikut bersamamu. Hatiku gembira sungguh tak kuduga, mimpi ini memang benar-benar jadi nyata. Hey girl, I really really like you. Ku tak mau jauh dari kamu. I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you. And I just wanna be with you. Tiap hari ku pandang foto indah wajahmu terpampang di dinding tiap sudut-sudut rumahku. Senyuman di bibirmu berikan arti bagiku. Wahai kekasihku, aku cinta padamu. Serasa dunia milik kita berdua, yang lain mah hanya cukup menonton saja. Ku bahagia serasa di surga, didampingi wanita yang selalu ku puja. I just wanna be with you. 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 Balik kamu kinuhin. Magiging pala.
lugod na ka siguro si Kalbo. Ayo. Dahil ko na kami magkali. May bantay. Garo daraga. Duda. Dahil nakabingbang. Mayo, garimbang. Ay, may scorer kay. Nagingin. Ay, may ano naman si Kalbo. Ay, check lang. Ayaw sa Chirismisan ka mo dyan ha. Alin-alin na. Saro. Alabanda. May pajero. Ano may pajero? Lingaw ko kaya kung wala na yung simula na. Dahil na baga nag-ano yun. Yung baga na baga nagpaparamdam na to. Nagkakain si Rosita, dyan si aming Relocano. Magkakaan si Rosita. Tapos sabi ko, ay wala na ka. Ayaw si Rita ng bayan. Naglatawan mo. Alagaan man yung suksok sa lilim, makapagsalita tayo. Kaya man siya. Kaya man siya sa salita. Aba, nagputar ko. May ano kaya, may klase din. Nagkakatala ka na, Madam Ay. Nagkakatala ka na. Sabi ni Loy Gama. Ay, may tausan. Nagkakabing mag-attend ko, Monday lang na ako tayo siya mag-flight ko. Ayaw. Puro mga pali. Di ba yung punta ni Manay Mao? Ay, Ilan talaga. Alas sa Huwag isang mo yan. Top na yun. Siguro sa ano kayo? Ano naman kalimutan lang yun. Ay, may pinayanin mo niya sa Atty. Si Atong Pita. May ano to, may dinner. Pero nga, ano yung nga? Madaling man yan, 1,000 na. Awan ang lang. Alam ko lamang ano mga panig na mga bagay. Yan po babae na.
Diyan pa na mo. Hindi, buwan na to. Yung pala mga. Ala, wala yan. Teka, skina. Teka, panagdagot eh, manay. Skina mo. Mayroon ka sa skina. Uy! Nagluras ka na sa skina mo. Ano, baka lang na lang ni cake. Aray ko, may lamang kitang dara.
Kadakot po. Pagpayo na. Gibiri ako na. Ta kami kadto nauya mahuta ka. Mga 3 days 4 days kadakol lang udo. Ay lumot-lumot. Yung pag yan, Ganito, dapat nila agad po ganito. dahil pag yung buntis, pag iwalay mo siya, kapag nag-iwasay ka, nakakaganda na. Kaya naman. Kami ganito. Sawa ako. Pag nagkaroon, hindi na ako nag-control. Kuya, ang parang ano. Kasi bago pa kamo. Ay, thank you lang. Sila lang senior. Oy, pagkay. Mga organist pa kami. Tagasain po kamo. Kami po, nagkakaraw. Alinga, ito din nagpapansin. Ano yan? Plastic ako. Ipapaisin niya, may plastic siya. Happy birthday. Nagluto ng kasama. Out of order ng utang. Pakasok na lang. Nakadagara ako. 62 ka pa sa nangantig. Sige, pag pinanood to ni Jay. Ako mali lang sa din ano. Sabay ba? Sabay nagkayod. Sabay naghigda ako sa kama. Napaturog ako. Pag mata ko, tutong na lang. Grabe na nagluto Sabi ako. ni Lindsay. Pero sa Tubig. takurin, tubig. Nalimpuatan ako. Ano po kayo ito? Nag-aaraso na. Tubig pa lang Ay, ako. ini bago nilang tigsi takurin. At bago ko tong takurin. Oh, natutong. Baraga tutong. Para mainit tubig. Tutong baraga. Nag-pressure cooker naman ko kayo itong damulag na yun. Ito pala, ganyan ko na. Sakatan na patultong. Alimpuot na naman ko. Kaulay ko kung ano, maghapon ng iyaw. Ito pala, nasarado ko na. Maluluyan na si tuhod ko pagbaba ko sa kanya. Nainom na una kita. Pagkabanggi. Makanta na lang kaysa mainom. Isa akong sabi na. Magaranta na muna. Happy birthday. Ito ba sabi ko nagkasal sa Bidani. Sa Bidani. Bato. Ma, kakaan na ba yan ngayon? Nagmeron mo nga ako sa pasok ako. Abang mo ngayon ko makakampit. Say mo ta, mas ka doon. Ay, nakong oras pa. Isip-isipin na nga ito pagpauli. Isip-isip ako, sabi ko, ano doon? Tayong kahali. Nadubli ko. Ano ako kasi. Ano? May kadit yan, nagkutin yan. Ay, grabe yan. Donya yung kaso. Wala na. Feeling Ay, rich. kasabanggi. Yes. Feeling mayaman. Ano? Oo, man talaga. Pagkaaliming mag-arano yan. Diba, ginawa ko sa iyo kaya doon yan. Yes. Noon na kita magiging. Dahil mo na pagkontrahon, sabayan mo na. Dapat baging doon niya kita gabot.